gusto ko nga po pala magpasalamat ulit sa bago nating katropa dito sa YT na si David TV Official. Guys, pwede nyo pong i-check out yung channel niya. Ilalagay ko po yung link sa channel niya dito po sa description box. Okay po, so today, ang papakita ko po sa inyo ay Catriona, guys. Sana po magustuhan nyo. So wala na po patumpik-tumpik pa mga tropa. Let's go! This is originally danced by Mannex Manhattan. Yung member po ng Rockwell, napaka-astig. Lodi talaga, Lodi po. Ayun, so first part po, di ba sabi niya, dagdag pa ang ngiti niya, sure na, finish ka. Tapos, yun po. Tapos, yung first line po is, I love the way she smiles. Basta yung gano'n, wala na kayo. Okay. So, sure, dagdag pa yung ngiti niya. Tapos, finish ka. Kayo na po bago mag-interpret naman. Tapos, I love the way, boom, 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 boom. Okay, ulitin po natin yung part na yun. Dito. Hila. Hila. Tapos ganyan, suwabe. Ganyan lang. Tapos, boom. Pagka gumano po kayo, masabay po nakaspread yung legs na gano'n. Boom. Para may duelo. Ganyan. Boom. Tapos, ganyan. Boom. Turo lang kayo. Parang kaharap nyo yung babaeng mahal nyo. And this song goes out to my honey. Sabi yan. Ayan, sabi yan. Turo nyo lang yung mahal nyo, yung crush nyo. Ganyan. Tapos, nakaganto po siya. Medyo sandal po tayo. Medyo nakaganto po tayo. So, boom. Tapos, yan. Okay. Ulit po. Hila. Suwabe, boom, yan, tapos, boom, boom, ganyan, tapos, yan, okay? Ito siya. One more time po. Hila, suwabe, boom, turo sa lab nyo, tapos, boom, boom, medyo ang tawag doon, basta naka-release po yung katawan natin, naka-sandal, parang ganyan. Yan, parang ganyan. Tapos ganyan siya. Okay, boom, boom. Ayan. Tapos po next, boom. Pagka gano'n, sabi niya, diba, pwede pong gato yung kamay or nakababa lang siya. Yes, sir, yes, sir. Tapos, 1, 2. Parang nagbabounce lang po kayo ng very, very light. Bounce lang. 1, 2. Or 1, 2. Basta 1, 2 po siya. Bounce ng very, very light lang. Okay, so, yes, sir. 1, 2. Tapos, Kawaii Miss Universe. 1, 2. Okay, tapos, she makes me blush. Ganito lang po siya mga tropa. Ganyan-ganyan lang. Kasi, di ba, she makes me blush. So, namumula kayo namumula. Ayan. Gawin na. She makes me blush. Tapos, ano yung sabi na? Ganon. Basta ganon. 1, tinila, down, konting wave, baba. Okay, tapos, 1, 2, 3, 4. Okay, ulitin po natin yan Saan na tayo? Saan na tayo sa yes sir tayo. Yes sir, pwede ganito, pwede ganyan. So, yes, sir, bounce to Kawaii Miss Universe, she makes me blush. Tapos, 1, 2, konting wave, baba. Okay, tapos, taas niyo yung left leg. 1, tapos cross po yung kamay. Kaliwang kamay po, nasa ibabaw ng kanang kamay. So, 1, parang niya po. Tapos alisin niyo lang po siya. 1, 2, tapos kanang leg, kanang kamay naman po nakapatong sa kaliwang kamay. Yan, tapos, boom. Okay? Parang ganito po. 1, 2, 3, 4. Yan. So, 1, 2, 3, 4, tapos ganyan, tapos
tingin po kayo sa kanan. O, diba? May corona, di ba? Ayan, tingin po sa kanan. Siyempre may ganito, di ba? Yes, pop, ganun. Bruh. Di ba, ganyan. Tapos harap. Tapos, dalawang kamay. Okay, tapos suwabe natin. Masarap po siya, kanan, kaliwa. Pagka ganon, kanan, kaliwa. Tapos, pakanan po yung balikat. Taas, baba. Taas, baba. Tapos may light curve, ang sabi niya, light curve, parang I can feel it. Ah, diba? Diba? Ayan, sabi siya. Okay, tapos, sama po. 1, suwabe, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, sir. Bounce, bounce. 1, 2. She makes me blush. Boom. Dito, medyo, lagyan po natin yung ng lakas. Yun. Yan. Boom. Huwag po tayo mahiya. Boom. Tingala. Slide wave. Baba. Tapos 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapos 7, 8. Tapos yan. Okay. Tapos 1, 2, 3, 4, and curve. Tapos freestyle na po kayo doon. Kung gusto niyo po malaman yung ginawa kong freestyle doon sa huli, comment down below, okay? Gagawin ko pa para sa inyo. Alright, so, ulitin po natin. Ito, baka, tingin ko po kasi ito yung medyo confusing na part, so ulitin ko po para sa inyo. Slowly! Okay, so, dito. Cross lang po yung kamay. Tapos, angat yung left leg. So, 1. Nakaibabaw yung left na kamay sa kanan. So, cross. Ganon. Parang 1. Suwabe lang. 1. 1, 2. Tapos, angat yung kanang paa. Cross din dito sa right side. Nakapatong naman yung kanang kamay sa kaliwa. So, boom. Tapos, boom. 1, 2, 3, 4. Ganyan. Pagpunta dito. Tapos, corona. Yan, syempre, reverse. Tapos, boom. Tapos, 1, 2. Suwabe lang po siya. 1, 2. Taas, baba, boom. Okay guys, nakuha niyo pa. Kuha yan. From the top na tayo. Let's go. Okay, say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tapos, yes, sir. Bounce, bounce. 1, 2, 3. Tapos, boom, boom, boom. Tapos, cross, chill, buka, corona. Tapos, boom, boom, boom. 1, 2. Yan, ganyan lang. Okay, so, from the top po ulit nang walang ingay. Diretso na po, okay? Ito na mga katropa, tapos na po tayo. Sana po nagustuhan niyo at makuha niyo po. And I believe you can! Okay, manalig na po tayo, kapit na tayo. Napakadali lang po yan. Kayo pa, yakang-yaka yan. So guys, please like, subscribe, comment, and share. And I hope that you keep on watching our videos. Dito po sa channel namin na Young27 or in Roman numeral at Xxvii. Maraming salamat po ulit at sa iyo katropang David TV Official. Sobrang salamat. Okay, until next time po mga papa. Peace and love po. Love you all. Pilipinay.
Hey buddies mga katropa, musta po? Sana po, ayos tayo lahat dyan. Ako nga po pala dyan. Aranting! We're 27. Yon Chris! Our channel's name is Yon27 or Xxvii. We create cool dances and Fun vlogs! meron po kami food trip, laugh trip, lakwacha, sayaw, tutorial, at kung ano-ano pa. So guys, please do check out our playlist in the description box below. Okay po, peace and love. Wala nang patumpi-tupi pa. Warriors around, don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners.